Mga may-ari ng fish cages sa Angalacan River sa Mangaldan binigyan ng palugit upang baklasin ang mga iligal na estruktura. Sundan sa report ni Claire Lacanilaw. Mahigpit na ipinagbabawal ng lokal na pamahalaan ang pagtatayo ng fish cages sa bahagi ng Angalacan River sa Barangay Palwa, Mangaldan, Pangasinan. Ayon sa Municipal Agriculture Office, kinakailangan umanong baklasin ng mga may-ari ang mga iligal na istruktura na itinayo sa lugar. Ang pagtatayo ng fish cages sa ilog ay ipinagbabawal base sa Republic Act No. 10654 o ang batas na nag-amyenda sa National Fisheries Code of the Philippines. Bibigyan sila ng palugit hanggang makaharvest sila kasi po tinanong yung isang naglagay doon. Naglagay siya noong last April 8. Pinumpute nila ang harvest maturity ng yung panghuhuli nila. Panawagan ng Angalacan River Fish Growers Association na bigyang konsiderasyon at masusing pag-aralan ang kanilang hiling na accreditation. Malaking tulong din ng accreditation upang magabayan sila sa pangangalaga ng kalikasan. Tiniyak ng asosasyon ng kanilang pagsunod sa pagbabaklas ng mga fish cages bago ang itinakdang palugit sa kanila. Sa tingin ko, pinag-aaralan po naman yung sagot namin. Kaya lang, kung mas may malawak pa ho sana, kasi tingin ko naman yung pollutants na sinasabi, may way naman po yung nature natin to recover, lalo na kung controlled yung pag-aalaga. Ayon sa Municipal Agriculture Office, binigyan umano ng palugit ang mga fish cage operator na baklasin ang mga illegal na istruktura bago ang July 30. Tiniyak ng tanggapan na may nakahandang assistance para sa mga apektadong fish cage operators. Pwede naman silang i-organize at matulungan ng local government sa pamamaraan po sa kanilang pag-put up ng kanilang sariling sa kanilang lupa, private land nila. Halimbawa yung isang fish grower doon na hindi naman natin sila puputulin yung parang passion nila sa fish production. Claire Lacanilaw para sa Mornings with Jimmy Regional TV.